may nakurso na dahil kaya. First time po niyo dito pumunta? Hindi. Madalas. Alam mo, wala bang, di ba may camera dyan? Yun o. Saan? Sa puno yun o, kuha yun. Yung camera nila. Ano pong ginawa sa inyo? Saan yung, ano yung binasag? Wala. Hindi, pero ito ang ginawa nila. Ito sa kanyan. Sino nga? Ito. Ay po. At saka dito. Ito. Siguro Ito may para pag-ingatin natin na, yung mga ano natin. may wire na. So ito, dinali oh. Wire. Wire na. Kung At saka ito. Wala iyan. Kasi hindi nila makuha niya kasi electronic one nito. Taga saan po sa atin? Pilipinas. Oo, sa Ilocos. Dinno kay Jai na, Ilocano amat. Jay Ilocosor. Oo. La Uniunak. Ang mga ganyan de San Guzman. Fernando sa De Guzman, Bawang. Bawang nga. Naloko dan eh. Kada natay lang nata. Lagi mayor. Mayor Jay di. Ito di tinira dan eh. Siga dengan ko data ginang lukatan da pa malukatan da data no. Malo ka, itataka ka. No anda. Si Imda kayo nga, puros kayo elderly eh. Ha? Nga puros elders, kasi kayo lahat kapat. Kinaimingan na kayo. Sige, usually ada dyan daluglugan kita eh. Nasasakyan yung mga yan. Ada iPad na kuan. Naala, pati iPad. Na iPad. Kindle. Kindle, no? Reader. Yeah. Yung nailingid na rin dyan. Ha? Nakalingid na amin, na ikabilang amin ka nakita ko. Wala bisi inukatan namin kwarta nga data kita coins na iwaras sa amin. Pati di coins eh, Wala, sige. nakita na. Nga na ikabil ti supot di dyan. Oo. Ito yung mga kababayan natin na taga Ilocos na nakawan dito sa Aras. Okay, mag-ingat po tayo. Ay data na. Dito ang tinira oh. Dito handa malukatan no awanti pa. Ada pinagsuki dang data. Grabe. Anong nawala ko ya? Kindle, pera? Meron din? Kung naganda niya na may nga kastoy nga libro ti CDs. Kastoy di kapusko na nga CD. Pati yan, tinira, no? Naladam amin. Naloko da. Ada sirop na natugaw dito. Oh, tapos yung parking area nyo, lingid eh. Kaya siguro ito. Lingid. Oo. Kasi tinimingan yung ano. Hindi sa dati Na-report nyo na kuya? nag-report at ti police, na-report ko ito yan. Gaan siya ng sheriff. Urayan mo lang ti sheriff. Naglang na ng handa malukatan do. Masingurot ba nung maminsan, no, may kita, ingat kilatan. Tapos, makita na ito, video tayo ito, makita di ka kadwa tayong ako ni, agalwad da, especially no. Nga, iti pag-parkingan nilo at pati... Camera, di kita da camera na, na sentro, di pa panam. Disable. Oh, men. Disable. Ngam ipa-request yun, yung camera ta nasa pool na ba daya eh. Kailangan rin yung mawali open. Sige, Rodong. Sige. Thank you. Good luck na sa... Pagawid yun? Sige, manang. Oh, ayan na tayo, pulisan. May pulis. Ito din eh. Okay, nandiyan na yung mga pulis. Mga kabayan natin. Nakawan sila. Okay, so andito na tayo. Ay, kawawa naman ating mga kabayan. May inaanohan doon na binuksan yung kotse, mga ninakawan. Sino? Kabayan natin, yun sa parking ito. Sinasabi ko, ngayon lang. Tara, 28th floor. Tignan mo natin. 241. Mabalik doon, mas gusto ko yun. Kasi Bembol ang gusto ko, okay yan. Kasi hindi pa daw yan dati nagkakandidato din. So, may mga
Baguio. Yan daw tumutulog doon. Si Bembol. Si Bembol. Pero si Bembol ay kasama ni Mega Capo. Kasi nakakayo. Dala-dala cooler. Morning. Try natin dito sa ano, sa Pinoy Pinay. After na ng lunch eh. Maraming tao. Muna ang tuloy natin. Kasi yung ano. Parang gusto ko sana eh, kaya lang hindi ko ano kung anong lasa nung ano eh. Nung alam mo yung may ano, parang hindi siya, ano, sitaw. Anong kulay ka? Yun? Okay.
Ako yan at saka yan. Wala sila kilawin? Ay, langka ning. Merong ano, Sarap ning. Kilawin, ano yan? Hindi daw parang. Hindi, Hindi, ano tagkilaw. yan? Ano yung sa inyo, Dad? Bopi. Milo. Ito ako ning. Higado. Higado at saka yung gulay. Yan ang gusto mo o ito? Ano yun? Parang Tapos yung pata. isa ay ito naman ning. Pata, baboy? At saka yung lechong Ay, kawali. humba. Yan na lang. Yan. Yan na lang. At saka yun. Ano namang laman, darling? Parang isa. Pang halo-halo ha. Eh, mami, dikit pa. Kain kayo ito? Opo. Ano kasama nito? Higado. And small beef steak please. Sausaw mo yung kalamansi. May suka ba po ba kayo? And can I have the seafood po? Buko or ano? Yan, one ka? Ano ibig sabihin ng 1 and 2? Lima? Yes, kuya. Yung pancit. Hindi ko kakaya, Dad. Para si Elmer.